Oo, Oo, December 15. Kasi kami, nung pumasok kami ng May, wala pang mga sasakyan yun. Hindi kami makakaano, wala kami masasakyan. So nagkaroon kami ng parang door-to-door -door na ban. Hanggang nung December 15, nagbaba ng memo yung HR bago mag-December 15 na natatanggalin na yung ban. That time... Maaga kami, 8.30, kasi panggabi kami noon, ano eh, unang araw na sasakay kami ng shuttle bus. Aba, mag, malapit na mag 9.30? Wala pa. Dumaan na, kasi may, hindi, nung ibinaba kasi ng HR yon hindi namin, hindi ko alam kung ilan ang shuttle bus, kasi wala man lang ibin, ililagay doon sa, HR advisory, oh may apat na siya, nabas dyan, ganitong oras umaalis, walang ganon. Ang basta binabalang sa amin, mag-shuttle na kayo. Late, dumating ngayon yung shuttle na dapat ay first bus. So, hindi na, hindi mo malalaman kung excess ang shuttle hanggat di nakakasakay lahat. So, okay. Sakay lahat. Ay, excess ng apat. Sabi ko, bahala na. Uh, baka ako na lang ako na lang baka ako na lang ang kumausap kausapin na lang natin ng HR kasi nakakatakot naman ka kung iwanan yung apat sa madilim. Sa madilim na kasi madilim ang pick-up point namin eh. Napakadilim doon. La, tapos babae pa. At isa pa, experience ko na dahil ang anak ko mismo nung pumapasok pa sa NXP pa dati na biktima na ng ano ng motor and tandem na agawan ng cellphone. Doon mismo sa pick up point din. Pero hindi lang 'yon ang uh, na, hindi lang 'yon ang oras na nagkaroon ng excess halos lagi may excess. Nagkakataon lang hindi sila nagpe up sa ano attendant attendance. Kami nag up para lang malaman nila na excess. Yung pala, yun yung pinagginawang basihan na excess kami dahil, dahil kung titignan mo may laging mayroong excess hindi lang nila pinapipil up para hindi halata na may excess so ako naman, ang ano ko para alam nila may excess bilang leader hindi ko naman pinangungunahan o ano kasi may kumalabit din sa akin ate N, wala pang ano wala man lang mag-initiate na mabigyan ng pamasko ang driver namin ah! Ba? Sabi ko, eh kami samantalang kami, November pa lang, nabigyan na namin ng pamasko yung aming driver sa van. Di ba? ganun kami. Ganon kami kasi, ano na yan eh, practice na namin na nagbibigay talaga kami ng pamasko sa mga driver. Ganyan. Ah, ganun ba? Sige, sabi ko, mag-a-announce ako. Tumalikod ako, tapos nag-a-announce ako na, pwede, sabi ko, ganun. Manghihingi tayo ng konting uh, pamasko para sa driver nyo. Gawa, wala pa wala pang pamasko ang driver nyo. Di, nagpaikot sa plastic. Adi ha, hanggang ano, nakaisang isang libo rin. Ngayon, kaya naikwento ko yun, gawa. Isa sa ikinaso sa akin, intimidation. Inaaway ko ang driver. Oo. Di, <laughs> sabi ko, paano, di, inano ko rin, paano ko aawayin ng driver na nag-initiate pa ako na bigyan siya ng pamasko? Di, di, ano, talagang, ano, tapos, isa pa, naging ano raw ako, insubordinate, pinangunahan ko ang HR. Paano pangunahan? Nag-initiate ako na sa akin, sa akin lang ah, safety nung manggagawa ang inisip ko. Sa company, merong code of conduct na sinusunod. Hindi niya sinunod yun. Kung ako man, nagkaroon ng pagkakamali doon sa, sa usapin ng distancing. Hmm. Hindi termination ang ano nun. Kailangan first first offense verbal, second ano lang uh, suspension then dismissal. Sa kanya termination agad ako eh. Dismissal agad ang gina ginawad sa akin. Kaya sa totoo lang itong hamon sa akin talaga sa ngayon. Hamon na hindi lang para sa akin kundi hamon sa buong kasapian dahil pag ako natanggal magagawa na nila kung anong gusto nilang gawin. Hindi lang pangaharas, hindi lang kung anong mga kagipitan, panggigipit ang gagawin sa mga manggagawa.